Hello, magandang araw sa inyo ulit mga guys. Welcome back to my channel. At kung bago ka sa akin channel, mag-subscribe na. Yan guys. Bali guys, ito palang motor na to ay ayaw na mag-charge ng battery. So ito ang gagawin natin ngayon. Baka natuyo na ng tubig yung kanyang baterya. So umpisahan natin guys. Guys, open na natin. Sukatan natin ang voltage. Ayan guys, may 12 volts siya. Pero hindi niya kayang i-kick, hindi niya kayang i-start. So ibig sabihin, mababa na yung amperahe niya. Check natin. So ang problema guys ay andito na lang yung tubig niya kasi kaya ayaw na mag-charge. At least about nandito sa upper level niya. So lagyan natin guys, kargahan natin ng tubig to. Ito guys, so lagyan natin yung baterya. Ito kasi guys, pag in-start mo by automatic, ayaw niya. Kailangan doon sa kick niya. Tapos after mga ilang oras magka-charge na siya. Pero kinabukasan ulit umaga, i-start mo ulit sa starter niya, ayaw na ulit. Yan guys, nahulog na. Ito guys, so ito yung level na ng kanyang tubig. Oh yan guys, may 12 volts yan pero hindi niya kayang i-kick ang engine. So ibig sabihin mababa na yung amperahe. Yan. So kargahan natin ng tubig. Ito guys, buksan natin to. Yun guys, empty. Idari natin yung luma.
para fresh yung ipapalit natin. Yan guys, ito yung lumang tubig, itapon na natin para mas malinis yung ilagay natin, ay hindi mahaluan ng luma yung bago. Guys, silip muna kayo sa kabukiran. Yan, para maiba. Yan guys. Yan, kabukiran muna tayo. Ito yung ating pamalit, pangkarga. Probic Enterprise Battery Solution. Ito guys, kargahan natin. Dapat panel. Pwede. Dapat. May panel. Ito guys, ano natin ng panel. Pero karton lang. Mama. Hoy, kayo maingay. Nasa record ka ng vlog. Asin. Kumapaw. Pasensya na guys, medyo maingay yung mga bata kasi. Abang masakan. Natin. Sira. Yan na guys, nasalinan ko na. Medyo mahirap lang salinan kasi maliit yung butas. Hindi kasi yung imbudo. Kaya ginamit ko yung karton na lang. Ginawa kong panel. Talpak na natin yung nakatakip niya. Yes guys, medyo overflow ng konti.
Okay guys, salpak natin. Okay, sukatan natin. Ayan, meron siyang 14 volts. Ibig sabihin, gumagana yung charging system niya. Talagang yung baterya may problema. Wala ng tubig, so that's why ayaw na mag-recharge. Ayan guys. Kita nyo, kita mo 14.34. Ayan. So, gano'n lang guys. Pag ayaw mag-charge na ng baterya, tuyo na yung tubig niya. Okay guys. Thanks for watching. Don't forget to subscribe. Guys, one click na. Okay. Thank you.